iwas. Pag sa'yo'y may sasabihin, na ako sa'yo'y may pagtingin. Di mo lang ito mapapansin. Meron bang makapagsasabing iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba na ako ay may lihim na pagsinta? Sana ay mayroong magpagsabi man lang, kahit na isa lang sa iyong mga kaibigan, na ako sa'yo'y may pagtingin. Di mo lang ito mapapansin. Meron bang makapagsasabing iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba na ako ay may lihim na pagsinta? Meron bang makapagsasabing iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba Oh, for God's sake. na ako ay may lihim na pagsinta? May lihim na pagsinta. Meron bang makapagsasabi iniisip kita? Can you just check? My Meron ear's bang bleeding. Dungan mo ba? Meron bang makapagsasabing iniisip kita? Meron bang makapagsasabi? Darling, what can you say when my voice improving or disapproving? What can I say about your voice? Ah! Balik ka tikat katong kanta. Balik-alik. Lain na pudlik. Katong kamoyra ba? Katong ba? Ay, itong ba? Katong kuan ba? Yeah, so we're going to Gindolman. It's Friday today. So the last time we checked there, it's Monday. I think Monday or Tuesday. So we're going there to check the progress. Check the progress, and while driving there, karaoke time. No, video time. Kani ay bakit? Kanchisa Saragosa. Kanchesa Saragosa. My voice is really improving, right? Ayaw ni, katong usang nga Jessa. Bakit pa? Bakit pa? Sakto na tuloy. Sige ka na. This is Jessa Saragosa. She's a very known singer, especially in Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iiwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya nga ba ngayon
napakasakit. Hanggang ngayon ay biglang bumuhon ng aking daigdig. Siya ba? Kandi ay dahilan kaya ako ngayon iiwan. Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mo? Yeah, so it's done our karaoke. So again, if you're not subscribed yet, subscribe and share our videos. Bye-bye and God bless.